Samantala, Idol, sinasagawang kalsada at drainage sa Arzadon Compound sa Dagupan City nagpapatuloy. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Nagpapatuloy ang mga isinasagawang kalsada sa Dagupan City kabilang na ang bahagi ng Arzadon Compound sa Barangay Mayumbo kung saan 30 taon na ang problema sa baha. Sinuri ng tanggapan ng Department of Public Works and Highways Region 1 at ng lokal na gobyerno ang kasalukuyang konstruksyon ng daanan at drainage system sa nasabing bahagi para siguruhin ang implementasyon ng proyekto. Inihayag sa Facebook post ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez na maglalaan pa ng karagdagang pondo para sa binabahang kalsada upang tuldukan na ang problema ng mga residente. Gumagawa na rin umano ng paraan ng City Engineering Office upang maibsan kahit papaano ang pagbaha sa lugar. Tiniyak rin ng mga opisyal ng mga barangay na malinis ang creek kung saan dadaloy ang tubig ulan. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.